Hi guys! Welcome back to my channel. I know it's been a long time since nung last video ko. I'm really sorry. Hindi ko alam. Tinamad talaga. Siguro tinamad din ako mag-video. Tinamad din ako mag-vlog. But today, I'm back. And I'm going to share to you my makeup routine every time na umaalis ako or lumalabas ako. Sobrang simple lang siya. So, hindi natin patagalin pa. Let's get started. So, ayan. So, first, maglalagay ako ng CC Cream by Sansan and may SPF 30, vitamins A, C, E. It's a color corrector, moisturize your skin, and with antioxidants. So, shake lang natin. So, usually one pump lang yung ginagamit ko. And then, I'm going to use this kind of brush na nabili ko sa Daiso. I don't know, nakalimutan ko na yung price na. Siguro 188 or 288. Nakalimutan ko na. So, ayan, sa Daiso ko ito nabili. Ang cute niya kasi may nalagyan na siya. Bago pala ang lahat, make sure na mag-lip balm muna kayo bago kayo mag-apply ng kung ano-ano sa inyong mukha. Kasi habang nag-apply kayo ng makeup, dapat na moisturize na yung lips nyo para kung maglalagay kayo ng lipstick or lip tint, hindi siya ganun maging dry, especially kung magamit kayo ng matte lipstick or yung lip tint, especially yung mga lip tint na yung nakaka-dry. Itong lip balm na to, nabili ko sa Mumuso. It's sa collagen repair, collagen repairing lip balm siguro yan. So, ayan. Next, nag-apply na ako ng foundation. So, I'm going to use this Sansan liquid foundation, matte finish liquid foundation. Pero feeling ko hindi talaga ito matte finish. Ewan ko, for me, parang hindi siya matte finish. Tsaka, sobrang hirap nito i-set. Sobrang tagal. Parang namumuumu siya sa mukha mo. So, kailangan talaga well-blended siya sa mukha mo. I'm in the shade of number 3, Rich. Number 3, Rich siya na. So, don't forget yung leeg. Sabi nga ni Michelle, para hindi magsiwalay ang puti sa bicolor. Hindi man talaga ako nag-eyeshadow, pero since trip ko lang mag-eyeshadow today, maglalagay na rin ako. I can see it in your eyes, cause they never tell me lies. I can feel that body shake. After nyan, so let's proceed na sa brows ko. Guys, as you can see, hindi naman talaga ako nag-aahit ng kilay. So, ang dami nagsasabi nag-aahit daw ako ng kilay. Well, hindi po. Natural eyebrows ko po. So, kaya ang ginagamit ko is eyebrow gel na nabili ko sa Daiso. Sa halagang 88 pesos. Kasi may nakita ako nito sa SM. Nakalimutan ko na kung ano yung brand nyo sa SM department store. May nakita akong ganito and sobrang ganda niya to the point na ang ganda ng presyo. 295 something ata yun. Same lang din siya ng laki. Parang feeling ko ganito lang din kalaki yun or medyo malaki lang ng konti. Pero at least ito kasi medyo matagal ko na itong ginagamit. Siguro may 2 buwan na. May laman pa naman. And actually, and ito talaga yung gusto kong shade. This is brown.
Kasi since medyo makapal yung kilay ko, feeling ko kapag naglagay ako nito, medyo numinipis siya. So, lagay na tayo. Dami pa siya sa akin, lalagay na lang. So now, let's proceed sa pinakalas. Ngayon, meron ako dalawang lip tint dito. Itong isa is Pretty Well Peach by Pink Box by Bench. Ano itong isa, Dear Darling Tint by Este the House. And yung shade nito is, I think, yung shade nito is Pink 002. Nag-check ako sa Este the House sa Glorieta, pero wala ako nakitang shade nito. Siguro kasi ito ay binili sa Singapore, so regalo sa akin ng aking kaibigan. So hindi ko alam kung anong gagamitin ko sa Singapore. Okay, alam ko na. Ito, gagamitin ko na lang ito sa akin. Ito gagamitin ko sa lips, ito gagamitin ko sa akin cheek. Medyo pigmented to, so kailangan konti lang yung paglagay mo. And nilalagay ko lang to sa loob ng aking lips. Diba nabuhayan yung lips ko? Kanina patay na patay siya. Feel ko, putla ko na. Anemic siguro ako. And ito, Pretty Well Peach. Nalagay na lang natin sa aking cheek. Ito yung applicator nyo guys, so dami nagtataka every time na ginagamit ko. Akala nila lipstick. Akala nila nail polish. So hindi nila alam, ganun talaga yung applicator nyo. So, lagay ko siya sa aking middle finger. And gayahin natin kung paano maglagay ng blush on Korean. Then I'm going to tally my hair and finish my look, and I'll be right back. Thank you for watching, and if you like this video, don't forget to give me a thumbs up, oh yeah, like the subscribe click the subscribe button and yung bell button na katabi niya para ma-notified ka every time na mag-upload ako ng new video. Ito, yung link kasi, yung link kasi, kung nanonood kayo ng Bubblegum, kung kilala yun si Vavaeng, every time na, bago sila mag-start, yung laging pangbungad niya, lagi puso. So, lagi na namin nakakapagkatuwaan. Every time na gusto namin tumawa, kakanta lang kami ng leak. Sorry kung leak yung nasabi ko. So, ayun guys. And don't forget to follow me on my social media accounts, Instagram, Twitter, and Facebook. Pipilitin ko maging active kasi mas active ako sa Instagram kaysa sa Facebook ko, tsaka kaysa sa Twitter. Yung Twitter ko nilalangaw na. So, ayun guys. I-link down below ko or lalagay ko siya dito. Looking like it been dipping that. Script looking like it been flipped.